Magandang tanghali po sa ating lahat na naririto ngayon sa MLF powered by OTG. At tayo po ngayon ay nandito dito sa programa hindi po sa Share Mo Now kundi sa Real Talk. Huwag kang mag-TikTok pero mag-Real Talk ka. O oh, di ba? So since meron pong ano eh, meron pong uh, karamdaman si Heather, medyo wala po siyang boses ngayon, kaya ako muna po ang uh, sasalo sa kanya dito sa Real Talk. At siyempre binabati po natin si Nanay Malu. Hello po sa iyo Nanay Malurako. I hope na na-enjoy mo ang iyong mga apo dyan. At syempre si Miss Sherry Besera So kahapon po ay nakasama natin si um, Teacher Mel. Teacher Mel Baloloy na kung saan talagang grabe ang saya ng mga pinag-usapan namin ano dahil kasama niya ang Life Church, ang uh, Life College for how many years? Mula yata nang nabuo ang Life Church ay nandiyan na siya, talagang haligi talaga ito si Teacher Mel eh, at isang primary leader. At ngayon naman po Meron po tayong makakasama. Ito po ay isa sa mga strong natin na mga 144 leaders pero po siya po ay uh, nabibigyan ng privilege to sit with the primary leaders. At uh, ang topic po natin ngayon ay about servant leadership. Servant leadership is the new norm. O kaya naman, kung ikaw ay disipulo, ang goal mo ay maging lingkod bayan, hindi lang maging ordinaryong politiko. O, oh, ba? Diba? Nahuhulaan nyo na po ba kung sino ang ating ano ngayon, ang ating guest ngayon? So, syempre, hindi po ito si Vico Soto, hindi rin po ito si, uh, si Yorme Isco, di ba? So, walang iba po kung hindi si Mr. John Gastanes. Ayan, ayan amazing ate. Thank you po. Una-una, batiin ko lang si ate Heather na nagpapagaling ng kanyang boses mm -hmm. sa kanyang bahay right now. Magandang magandang umaga po at feeling ko share mo na yung program <laughs> but no, this is a real talk po. So, yes. Ate now, thank you po for inviting me dito sa atin. Yes, right So, sa mga nagtatanong ano, bakit ano, bakit si John ang naririto, ba? Diba? Pero siguro, maganda na himay-himayin natin. So, John, paano mo ba nakilala ang Panginoon? Pwedeng bigyan mo kami ng brief background? Oh, yeah, Actually, nakilala ko si Lord, I think, eight years ago. So, ako ay isang kolehiyo sa Maynila. nag ako sa CEO Manila. Kung, kung nakikinig ka taga Manila, ka taga si Amendjola ka, yan. Kasama niyo ako sa barangay. Oh, so, ako po ay uh, laki, uh, CEO po ako. And then, nag-internship ako sa Malaysia. Uh, doon po, ay eh, medyo nagkaroon ako ng problema. Kasi, ano po ako ate, alcoholic po ako. So, oh, wow. yun po talaga yung biggest struggle ko. So, Mm -hmm. Um ma marami barkada. Mm -hmm. And then So when you say alcoholic sobrang grabing level na ba everyday? to? Everyday talaga? Si <laughs> hindi yung mga preso hindi na umiinom, ikaw umiinom. <laughs> so parang kumbaga yung yung uh, yung alcohol ay tubig na sayo yes. parang ganun. And, wow. And, and and to be honest no, I'm being vulnerable here. And I'm even addicted to porn that time. The real thing na ang life ko is very very Um, parang grabing dumi ba yung feeling ko. So, when I went to Malaysia, doon ako medyo nagkaroon ng breakdown sa sarili na kasi hindi talaga pumayag yung mga magulang ko mag-internship ako sa Malaysia kasi nag-internship na ako sa Amerika. Mm -hmm. Pero gusto ko nga kasi mag-isa lagi yung independent, Aha. walang pakialam. So, umalis ako ng Pilipinas nang kahit ayaw nila papa. Aha. And then doon ako nagkaroon ng problema. And then dahil nga mag-isa ka doon, wala kang kakilala masyado, doon ako maraming mga parang loneliness na naramdaman. Then yung mga mm -hmm. barkada kong kainuman dati, wala na sila. So, mm -hmm. I felt empty until a Christian, Chinese, shared the gospel. Wow. Tapos, before I left, it was April, I accepted the Lord. Mm -hmm. And to cut the long story short, I went back to Puerto, doon ako na, hanap ako ng ch uh, church sa internet, and uh, nakakita ko Life Church. Ah. Uh -huh. <laughs> pumunta ako Life Anong Church. Ano yan? It was eh, like, it was like still uh eight, uh, eight, years ago because okay. uh, inaccept ko si Lord April umuwi ako ng Pilipinas, punta ako Palawan. So within that one year, uh, wala pang one year Christian, uh -huh. mga two months pa lang, uh -huh. dinala na ako ni Lord sa Life Church. But I had to fly back, pumunta po ako Amerika. Mm -hmm. Pero ito na po talaga yung kino-consider ko kasi sila at Sir Mitch, Ah uh, at saka si Kuya Ariel na nanood dito. Uh -huh. Ang mga nagpa-follow up sa akin kahit nasa Amerika po ako. Si Kuya Ariel, wow. grabe ka ano niyan, ka disindido atamawin uh -huh. ako. So when I came back to the Philippines mm -hmm. by uh, by fate I came back here. Ang uh, waiter po talaga ako sa Amerika. and then I came back by uh -huh. faith because the Lord spoke to my heart, umuwi ka ng Pilipinas, ginamit niya po yung kanta ni Angeline Quintos, yung ang um, piliin mo, ang um, piliin mo. Ah, okay. Yes. <laughs> okay, ah. Well, talaga. Nag-speak sa'yo yung Lord doon, ah? No, no, no. It's one of the signs. So, uh -huh. I went home. And then, um, amazingly po, bumalik ka agad ako Life Church. So, you know, eight years na po. Siguro, mas matagal pa talaga ako sa Life Church. Seven, seven, whole Christian life, seven plus years is wow. here in Life Church now ever Amazing. since I became a Christian. Mm -hmm. By the way, binabati pala natin si Cass Atiencio at Atien, Atien Atensho, Atensho, at uh, si Danny at Dayang, yung mga pamangkin po ni Heather <laughs> na nunood sila ngayon. At syempre, si Inteta Lamayan at si Tita Army. Hello po sa inyo na nakikinig ngayon. Alright, so John, pwede mo bang ano, pwedeng bigyan mo ng background. Ano ba ang ginagawa mo ngayon? Una-una sa lahat, ako po ay currently na go-work uh, as one of the technical uh, technical consultants ng ating national government. Specifically po, Mindanao Development Authority. Pagdating po sa Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, mm -hmm. East Asian Growth Area. BIMP-Iyaga. bimp projects dito sa Palawan, both for the public sector and the private sector. Kaya po, madalas po nang ginagawa ko ay travel either here in Palawan or in Mindanao or abroad. Mm -hmm. Four meetings po to represent the the local uh, to represent the Pal province of Palawan po together with the representative of the governor and then at the same time po ako po isang social entrepreneur sa mga hindi po nakakaalam ate ano po ang social entrepreneur kami po yung mga innegosyante na we create business for a certain mm -hmm. advocacy and my advocacy of my uh, enterprise is poverty reduction so mm -hmm. how do we do that pag nagbubukang yung negosyo po namin is We create a business tapos nagpa-fund yun ng mga programa namin which is focused on growth mindset or tinatawag sa development ng grit sa may hirap. Grit po ba? Yung grit. Mm -hmm. At the same time, tinuturoan din namin sila on servant leadership in the grassroots level. So I'm offering leadership trainings, workshops sa mga grassroots levels po natin na nag-undergo ng negosyo namin na ito, Wow, ang ganda niyan, na. <laughs> Diyan ba pumapasok yung tinatawag natin Project Zacchaeus? Yes, yes, yes. yes. For wow. dun sa mga hindi nakakaalam, you can check out our Facebook page. It's Project Zacchaeus. So what we do is we study we study people. Mm -hmm. Meron na Meron akong mga licensed social worker who conducts case studies, mm -hmm. then we also do community-based organization, depende kung organized na sila or hindi. Uh -huh. Tapos yung yung inaalam namin nasa ng economic level ng isang community or how they think, and then from there, we conduct value proposition na kung mga technical. Para pinaalam lang namin in sort, ano ang galing nila and from there, we will invest. Wow, amazing, no? So ang dami talagang mga natututunan natin dito kay ano, ano kay kay John Gastanes, ano. Ito yung ginagawa niya, yung social enterprise. Pero um pwede mo ba kaming bigyan ng background bilang isang anak ng ano ng politiko? Ano ba yung mga na-experience mo dito? Wow, it's a it's a very ano, so, sacred topic for me kasi wow, to be sacred. Honest, hindi, hindi to be honest. Ikaw, alam mo to, Socrates ka. <laughs> Magagaling yung Socrates <laughs> anyway. Um isa isa napansin ko sa lumalaki talaga ako because my daddy sa politician, yung kapatid niya politician, lola ko parang kapitana sa ano. Uh -huh. So ang laging ang laging nagiging struggle ko lang is laging may pressure na kailangan sa labas perfect ang image parang mm -hmm. ang feeling ko every time na lumalabas ako kasama si papa kailangan ito ito ang standard ito kasi ang anak lagi nga ako na uh -huh. ko-compare sa anak ni Tito Dennis ah, so talaga si sino oh, sa kanila <laughs> si Ate Celine ah okay si Celine <laughs> Ay, yun, yun po yung pangaming ni ko no may, oh, uh -huh. kasi best friend din sila ni papa diba uh -huh. so lagi niya ako ko-compare tignan mo si ano tignan mo si Ganyan so meron na standard na parang hindi ko ma-reach reach yung ganong level kasi so, uh -huh. super tatalino nila kaya nga ako nag hospitality kasi feeling ko hindi naman ako matalino. Tapos sabi ko, ah, hindi talaga. So ang ginawa ko po, doon po ako nag-start na parang konti akong rebelde. Kasi ati now, share ko lang mabilis lang yung experience ko. Ha? Di ba experience? We, one time we went out, suminama ako sa papa ko, oh, nag, nangangampanya sa Tapos may nagtanong sa akin, wala ba tong palaman? Okay. Alam mo, sinagot ko, uh -huh. kaya kang mahirap kasi mukha kang pera. <laughs> Tapos, <laughs> Tatay ko, nalaman na tatay ko, hindi na ako sinama ever since. <laughs> yung kapatid ko na laging humaharap. So, uh -huh. talagang, I really, kind like I'm struggling with politics. Kasi tingin ko dyan, ano ba yan, pakitan tao, it's fake, it's, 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 it's ayoko, dirty. Uh -huh diba and I, he has uh, basang gulo may mga death threats. it's not really healthy for me that time when i was young i really hated it so much i really hated it so ilang taon much. ganun i think high school ako until college kasi naalala ko si papa i think kira again that college time ako. I was discouraging him. Sabi ko pa, huwag ka na mag-engage dyan. Pipirahan lang tayo ng mga tao. Kasi feeling ko, politika, pera-pera lang. Kasi uh -huh. merong, wala naman. It's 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 just uh -huh. money. People buy you and you know, then you vote them. I don't know. Uh -huh. Madumay ba? Ganoon uh -huh. lang talagang tingin ko sa kanya. Okay. Meron lang akong tanong ano. Um wala to sa ano eh sa binigay ko pero lang na curious na ako kanina no dumating ka rin ba sa point na dapat uh, ang ang uh, ang kilos mo ay ganito ang damit na isusuot mo <laughs> ay ganito dapat hindi ka masyadong pabonga naranasan mo ba 'yung ay, mga 'yan yao. alam mo ba may time nilalabas kami sabi pa pa bakit ka naka sandals? so parang ipa-mainit e, mo <laughs> sa mag-photos ko so parang nako ate sinasabi ko sa iyo, kati ka clothing namin medyo tinutura ah, sila mama pag uwibilin damit, kailangan mong kamadungis, nakakahiya. Pressure talaga. Tapos pag lumalabas ka, kailangan ganito. So parang laging may standard na parang nakakasakal minsan. Yun talaga yung hey. feeling ko dati, to be honest. Ah, okay. Pa <laughs> parang sa amin baligtad naman, sa amin dapat bawal ang mabonga <laughs> <laughs> so, kaya man mo siya malinis na hindi pala away or whatever. But, uh, kaya nga, kating, kating ako umalis ng Palawan. Kaya ayaw na oh. ayaw ko ma-involve sa dad ko or anyone with my family because mm -hmm. of that. I don't like it na parang sakal. So. Uh -huh. Pero kung tatanungin kita ngayon, hmm. um, nagkaroon ka na ba ng heart na someday I wanna be a politician? <laughs> Kasi yan yung, syempre, mga pinag-uusapan pinag pinag natin is before, ayaw mo talaga dahil feeling mo magulo, ma alam mo yon maraming death threats. Ba? <laughs> politician. Siguro, the question is: hindi uh, politician, do I want to be in the public service? Because okay. ang, ang thingyin ko kasi is, um, I don't know, you can be technical kasi yung politico, which means mm -hmm. pol political science. Diba meron yung mga technical, Aha. how to do, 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 do these things. Better for me, I always believe that. public service requires selflessness. And if you wanna ask me, do I want to do something na selfless ang ginagawa? Yes, definitely. I wanna be a part of something that teach you to deny yourself. Uh -huh. Kasi si Jesus Christ, yan ang gustong gawin. Uh -huh. That's why I think to train your heart to be selfless, maganda talaga ang mag-public service. Mm -hmm. So kung tatanungin mo naman ako, na, oh, yun doon sa level ng tumatakbo, ang isa lang masasabi ko, if there, in my part of my heart, is there's this parang feeling urge na ang resources ng government, if there's the right people, right mind, and right team, I think we can glorify God. Just say, observe mo si King David, Himaya is a governor. Um, observe those leaders in the Bible. They were not just priests. Actually, kasi that time may mga Levites. But they were so close to God that God brought them to public service. And God was edified. God was glorified. I think one key on for me to share to the people that I'm selfless because of Jesus Christ and I'm in public service. Wow, amazing. So, <laughs> ibig sabihin, eto na rin yung definition mo kapag tina sinabi nating servant leader. Tama ba ako? Yes, selfless. Ayun. Pwede bang ano, balik tayo ng konti doon? Ano? Kasi kanina sinabi mo, ano, uh, okay lang ba yun? Uh, tatanungin ko. Yeah. Meron ka kasi sabi, sinabi na nakaka-experience ka ng mga death threat. <laughs> ba? Diba? So, sa family ninyo. Pwede ka ba mag, ano lang, kwento ng konti lang kung hindi naman ito masyadong Ay, confidential. Okay lang ba? Oh, yeah, yeah. Actually, one time, si Papa busy sa election. Tapos may isang experience na na may mga naka umiikot-ikot yan sa bahay. So, ang nandun lang sa bahay, ako, mga kapatid ko, uh -huh. bilang eldest, in elementary that time, uh -huh. at kasambahay namin, medyo nagkaroon lang kami ng takot na sino yung mga nakamotor. And then we found out, may text pala si Papa na, tinitletrecha for something. Kasi dati nagra-radyo din sila, uh -huh. nila, nung best friend niya si Tito Dong. Uh -huh. So, may mga inaatake sila ng uh -huh. <laughs> mga corruption matter. So, kami ang nakaano. So, sina tinadala kami ng Manila after that for our safety. Kaya talagang traumatic sa akin Yan yung parang ayoko dito mamamatay ako dito. Papuwag na 'yan, papatayin tayo dito. So, medyo may na akong experience na. Uh -huh. I always look at the system like that. Dirty, mm -hmm. deadly, uh -huh. <laughs> life-threatening. Yeah. yeah, true. Kasi kahit kami may mga ganyan. <laughs> merong ano. Is mutual. Yeah, naalala ko kapag nag-ano, kapag uh, nag nagka-campaign actually, uh -huh. ang oh, ang ang role ko doon ay taga-ano, taga-, ano, taga ng mga grupo ng mga magkahampain. At kapag halimbawa nagkahampain, hmm. meron pong mga taong nakatutok sa akin, inaabangan po ko kapag umuwi ng bahay kung saan kami pumupunta. Kaya medyo nakakatakot, diba? Anyway. <laughs> anyway, God is yun. good, He us from Oo nga. <laughs> So, eto, tatanungin lang kita. Yung mga goals mo ba sa buhay mo, nagkaroon ng mga changes mula nung nakilala mo ang Panginoon? Definitely, definitely. Ah, isa po sa napansin ko, unang binago ni Lord is yung puso ko na it's not about me anymore. I was leading the book of requiring the purpose-driven life when I was a new believer. And sabi niya, first, first page, life is not about you. So, yun yung para nagkaroon okay. ako ng conviction na, okay, kahit saang role ako ilagay ng Lord, hindi magmamatter ang posisyon. What will matter is my heart towards God. Is this the identity pa rin ni Jesus ang nag-glorify ko? Is it me, my profession? In the end of the day, ang, ang nabago lang talaga sa akin ate is, is the mindset, is my life really living the life of Jesus? It's about, um, um, yung principles ko sa, ito ate sinapuso ko, minemorize ko talaga to share ko lang sa mga nanonood. Yung do nothing out of selfish ambition and vain, vain conceit. In humility, value others above yourself. Do not be interested in your own life and be interested in the life of others. That's the scripture that I memorized in my heart na sinireveal sa akin ni God. You want people to know me in your life, in your profession, do nothing out of selfish ambition. That's why anywhere God puts me, waiter, uh, mag encoder, mag-map ng floor. If this is the role that God gave me, I will do nothing out of selfish ambition. This is not about me. This is about reaching out the people that God told me to reach out. Wow, amazing. I remember, no, nung dating nag-uusap tayo kasi meron kang, ano, meron kang kinuwento na ikaw satisfied ka na na ikaw ay maging waiter lang. Sa mga <laughs> oh, hindi po nakakaalam, nag-waiter po siya doon sa US. Tama, Colorado? Yes, yes. yes nag-waiter siya years doon diba? pero sinasabi ng Panginoon na <laughs> Wait, you have to go back to the Philippines. Na hindi ko alam ang purpose. Yes. Sudden, technical na ako, di ba? Oo, tapos, <laughs> biglang, meron palang naihandang position ng Panginoon sa kanya dun sa BIMP Ayaga. Yeah, kaya sabi ko ate, yung sa mga, ito yung mga naikinig, lalo na yung mga young pro, fresh grad. Feeling nyo, uhaw na uhaw ka kagad sa mga top positions. No, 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 no. no. Uh -huh. Enjoy your today. Tomorrow will worry about itself. It's in Matthew 6. So, mm -hmm. ang lagi mo lang tatandaan is, today, where sana ko nilagay ni Lord? Yes. And embrace that calling. Hindi ko makakalimutan, waiter ako one time, kasama ko yung kaibigan ko, nagpa-pastoral school sa Amerika. Sinabi ko, alam mo, ang dream ko, Brad, gusto ko talaga maging, I, I want to become a pastor din dati, nung bagong uh -huh. believer. Medyo, okay. Uh -huh. Kasi sa hotel, parang wala namang ministry dyan. Kasi sabi niya, no, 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 no John. The hotel is your ministry. Kung yeah. saan ka ngayon, that's your ministry. So, amazing. Si <laughs> uh -huh. By the way, sabi dito, shout out daw sa mga taga-CEU. All right. So mga yeah. taga-CEU daw. At hello daw kay Jerlyn Pidor, kay Lay Magbanwa at kay Nelson Manalon Jr. Hello sa'yo, Nelson. Naka-lockdown sila at ngayon. <laughs> oh, hello sa inyo Johnny Mike. At uh, na na nanonood ngayon at nakikinig ngayon ano. Ay. So Uh, dito sa mga sinabi mo, meron ka bang mga ano, sabihin natin, kumaga parang mga practical na mga things na nais gawin na talagang maipapakita mo yung servant leadership? Practical like, you're asking me about how to do things outside. Mm -hmm. Siguro, unang-una kasi, ang una kong tinapin ate is my giftings as a person. Which is, I'm, I'm a talker. <laughs> uh -huh, uh -huh. yeah, obvious na joke lang. <laughs> mataas sa mata social, mataas po ang aking social skills yung talagang kahit uh -huh. sa mga exam ko dati, so madaldal konti pala kaibigan. So I'm uh -huh. using it now to na not only to earn networks but uh -huh. actually to connect genuinely sa mga tao. Kaya kung mapapansin niyo po sa project sa mm uh -huh. reach out ko po diyan kausapin is from the grassroots na mahihirap Up to mga friends ko invest ka mga billionaires from China, from Malaysia, because I've learned that yung skill ko, which is more on relational, relationship skills, yung parang paano, mo ba, I mean, paano ka ba good listener. I all acquired it from the Bible, trust me. Read Proverbs every day, I read it every night before I go to sleep. And wow. even. even I, I often read James kasi maganda rin si James, yung ano ni James. So, yung wala kang favoritism, kailangan gano'n. So, ang ginawa ko lang uh, ate is I used my skill, yung um, social skills ko, and I allowed the Holy Spirit to use His Word, to use His power, to create that identity in me na Christ likeness and allows me to serve others. Mm -hmm. So ang magbibigay ko lang tip practical tip for people is first embrace your identity in, in God. So anak ka ng Lord, spend time with him. Our God has so much mm -hmm. things to reveal to you. Second, embrace the word of God. Huwag mo siyang hayaan na memorize scripture lang. Uh -huh. Allow it to become your life. It's a struggle, hindi perfect kahit ako hindi ko ma-perfect yung love is patient, love is kind, hindi ko nga ma-perfect yan. Uh -huh. So ang isa lang masasabi ko is keep going, back Keep standing up And then use that And then Kung sinong tao Nasa harap mo If they have a problem If you have the discernment To help them ability to do it then do it Huwag kayong tamad-tamad na ay bukas na kasi buhay pa naman yan siya bukas or so in short is in your own small ways you can serve people like for example last ibilis lang ate, no i saw one time a lady na namatayan siya ng mama niya and then out of my love lang i wrote a card telling you know I, the lord sees your brokenness and now i give i give her a card then nagrabing iyak niya and now she's one of my biggest supporters in project zakeus one of My investors. Amazing. You see that? You wow. servanthood mo na you just do simple act of kindness to people, the alam God ordained yon. Mm -hmm. And then He brings you to your destiny step by step. Wow, grabe no. Um, ano naman yung ano, meron ka bang mga gustong may advice sa mga tao mm. na gusto rin pumasok sa social ano, social enterprise yeah, and, or sa eto, anything yung na mag-serve sa labas. Who wants to be a servant leader. Yes, ate, ate alam mo one time I was reading Psalms and the Lord showed me in Psalms 12. Dave, uh, David was telling that the poor is plundered because of the people. In, hanapin niyo sa Psalms 12, read it. It's a very good psalm. May sinasabi dun si King David na yung mga mahihirap daw na nahihirapan sila because of the leaders are saying these things, ito daw ang gagawin, and yet in their heart there is deceit. So in short, ang napansin ko lang is some of us loves to serve because we have agendas, we have motives. Kaya nga ako sabi ko rin kay Sir Mitch one time, yung leader ko na pagkausap ako niyan, sobrang amazing leader yan. He rebukes me, he strengthens me. Ang sabi ko nga, Sir, alam niyo po, in case I will go to politics, I don't like the fact that people might see me doing all what I do because of politics. I want, I'm doing this because in the first place, ito po ang design ko. I am made to serve people. Now, if I go to the level of politics, nilagay ka lang dun ni Lord. But it should never change my ethics. It should never change my principle. Because my Lord is the one I'm serving. So, yun lang po talaga ang nilalagay ko sa puso ko na, if you want to serve people, tanggalin mo yung mga hidden agenda. Sometimes, some of us, ito na lang ha, minsan sa discipleship. Tulong ka kasi, in-expect mo, ito, ito lang makukuha mo sa kanya. Do discipleship genuinely. If they don't, kung hindi nila ma-meet yung standards ni God, just be there, serve them. It's not about them perfecting yes. their lives because life is not constant. We even failed. Kaya sabi ko sa sarili ko, if you're gonna love people, embrace them for who they are stop putting your own I, i your own standards kasi si Lord nga ako naman di ako qualified for all of what I'm receiving right now to be honest I always cry in the morning Lord I don't deserve this pero thank you kasi because of my love and your love for me I'm just receiving this by grace wala talaga akong mayabang dito wala talaga wala talaga walang wala po Amazing, no? So ano naman ang ano? Ano naman ang nais mong sabihin yung for your ano? For your final, uh, sabihin natin na uh, advice sa lahat lahat. Ano yeah. naman ang nais mong sabihin yeah. sa lahat ng mga nanunood na ngayon yeah. sa, ngayon dito sa atin? Alam nyo gusto ko lang po sabihin yung in everything what we do, I this is what I advocate in life we should never do things with our own selfish ambition. Kasi ganito yan, pag we always think about our wants, desires, mm -hmm. nawawala na yung lordship ng Panginoon sa buhay natin. And often, yung lordship ni Jesus ang nagdadala sa'yo doon sa destiny, which is much, na talagang yung destiny po na sobrang, sobrang parang yung malaki pa sa pinaplano mo. So, nakikita ko lang po doon sa mga nakikinig ngayon, na feeling nyo, um, ito ba talaga yung destiny ko? Dito na lang ba talaga ako magtatrabaho? Ito na lang ba talaga? Oh, after this quarantine, sa ako pupulutin? I always want to remind, lalo na yung mga anak ng Lord. Uh -huh. Anak ka ng Lord, may tatay ka. He sees your situation. Hindi ka naman taga You are God. Hawa ka niya. Nandito uh -huh. ka sa palm niya. Oh. So, anong pag-aalala mo? Ako, ang weakest point ko lang as a Christian is this. I'm telling you the truth. I'm a worry Warrior. <laughs> anxiety ko mataas, mabilis ako magpanik, mag-alala. So those who are listening to this, I'm telling you, you're not only struggling, ako rin nag-aalala ako, lalo na sa dami ng iniisip ko araw-araw. Pero one thing the Lord taught me, trust me, I am with you. I think it's enough. <laughs> na ganun lang sabihin ng Lord. Mm -hmm. I'm with you, John. Trust me amazing. So, sa mga taong nagwo worry dyan, what will happen to me? Ano ba ang gusto kong gawin sa buhay ko? Dama, dama. Lagi lang tayong mag-trust sa Panginoon. Diba? Sabi niya nga, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding in all your ways. Acknowledge Him and He will make your path straight. So, sabi dito, hello po kay Miss Cherry Atencio at Kudos Bibingka House. And uh, si Kiko, nanonood rin pala ngayon si Kiko Polizon. Ayan. At Uh, maraming maraming salamat diyan sa binigay mong oras sa amin. At uh, ngayon naman ay um, dadako tayo dun sa ating ano no, mystery question. Okay <laughs> kasi nung kahapon, meron po tayong mystery question, sabi sino daw ang lumpong anak ni uh, ni Jonathan. Uh. At ngayon naman <laughs> Oo, at ngayon naman ang mystery question naman. Eto, medyo ano eh, parang kinakabahan ako na sabihin ito diyan. Uh, uh, <laughs> 'Di ba? Pero kung magtatanong po kayo si Heather, ko, uh. si Heather na lang ang ano, 'yan. Sa mga tao po na nais uh, sagutin ito, mag-comment lang po kayo. So sabi dito, "What is the corresponding letter in the alphabet of the sum of the square root of 144?" Grabe, Heather. <laughs> Pinapahirapan mo mga nanonood sa iyo. Sabi, "What is the corresponding letter in the alphabet of the sum of the square root of 144. Ayan. At hello daw kay Jawo Conlu. Uy, may baby na yan. Ayan. Disciple mo daw dyan. Ayan. Hello, Aya. Ayan po. So, uh, maraming maraming salamat John, sa ibinigay mong ano sa atin, sa ibinigay mong uh, mga advices, sa ipinakita mong... Po mm tayo. -hmm, sa ipinakita mong ano, no? Sa ipinakita mo kung ano talaga yung life mo. Talaga napaka-transparent mo na ito ang pinagdaanan ko, pero ito ang ginawa sa akin ng Panginoon. And I believe na sa ibang mga tao na you want to be like John, di ba? Yan, oh. si John, John D'Agostanes. Wow, oh, oh, grabe! <laughs> ba diba, pero... Rabe. Oh oo, So, yan sa ano, kung if you want to have the heart like John, siya, ang fina niya ay si Jesus. Yes. So, if you wanna greatest, be like him, greatest. be like Jesus. <laughs> ba? Diba? Kaya, ayon, I hope na ang lahat sa atin ay uh, natuwa, nasiyahan sa lahat ng mga narinig natin. At maraming maraming salamat po. Antabayanan niyo po tayo muli sa Real Talk kasama po po si Miss Heather next week sa Monday. Maraming maraming salamat po!